Yun. Good morning mga Beli. So may catering service tayo sa Kapalit, Pampanga. mga bebe. Baka bebe po. Baka bebe po. Baka bebe. Good Sa mga Beli, mga bebe Pampanga tayo ngayon. So yun shoutout kay Tita Tess Lacanlale. Yun, saka kay Elmer Lacanlale. Maraming salamat. So yun mga Beli, ito yung mga niready na namin kahapon na catering natin. So yun, bukas abangan nyo kami. Ang Team Kabeli nasa Rosario, La Union. Sila Jepoy nasa Betis, Pampanga. Hindi po. Good morning po mga Kabeli. Okay mga Beli, biyahe na tayo. Thank you. So dire-diretso na tayo. Hindi tayo dadaan ng palengke ngayon. So ayun mga Beli, nasa palit na tayo. So ano muna tayo? Almusal. Yan, shoutout kay Kuya Aris Asuncion sa kay nanay, sa lahat ng relative ni Kuya Aris. Nasa palit kami yan. Hoy! Kaya mga Beli, almusal muna tayo. KFC. Wala atang tao Tao po. Promotion mo ka. Promotion mo ka, Beli. Beli, almusal muna tayo. Time check, alas 6 ng umaga.
So yan, Belly, tapos na tayo mag-almusal. So, biyaya again. So, malapit na tayo. Apalit, Pampanga na tayo. Po! Pwede, nandito na tayo. So, private resort. Mga Belly, nandito namin sa ano? Event place. Yun, event place. Pambata. Yo ko sila ka. Ano ko sila?
So, Yun. yun, nandito na tayo sa family reunion ng Lacanlale saka Bartolo. Tama, no? Family reunion. Family reunion. February 1, 2025. Mga bali, magbababa na kami ng gamit. Event place. So yeah, Beli, nag-start na tayo, nag-aayos na sila ng gamit. So yun, nagkakape pa si paring Kim Coin. So request daw ni ma'am, yan, lagyan tayo ng lobo. Yun. Oh, shout out mo na. Hello! Shout out! Yun. Wendell setup! Yun. Ang saya-saya! Ang saya-saya. Ang lilok mo na lang. Pumutok. Gulay. Sa mga Beli, 5 po tayo lang po lulutuin natin. Kaya lang, ano to, tigpi 15 tapos 10 kilos. So, ang total ng lulutuin natin is 60 kilos lahat-lahat. So, meron tayong chicken barbecue, 10 kilo, tapos baby back ribs, sotangon, ano pa yan, roast beef, tapos cordon bleu. Ay, nagre-ready lang mga Beli. Time check tayo 7:30. So yun, shoutout kay Tita Tesla Lacanlale, Kuya Elmer Lacanlale. So sa lahat ng Lacanlale dito sa bayan ng Makabebe. So Bato, shoutout sa'yo. Thank you. Okay na, nag-i-start na sila maggayak. Gumagawa na ng cordon bleu si Kimpi. Yun o, nilagyan tayong lobo. So ayan, shoutout nga po pala kay... Yan, shoutout po kay... Ano ito, nawawala. Yan, shoutout from Las Vegas, Don Janet, Romar, Jaja, and Mama Susing. Yan, from Tito Dani Castillo. Shoutout saka kay Alex Gonzaga. Yan, shot from Virginia, Washington DC, yan, and Maryland. Mga regular viewers natin doon, mga Beli. Kumusta? Nandito na sila, Bes? Wala pa po. Ah, wala pa. Sino nang nandito? Ay. Oo. So yung mga Beli, start na tayo. So time check, 8:30 na po ng umaga. Ayan, happy grand reunion po sa Lacanlale and Bartolo family ng Makabebe, Pampanga. So yun mga Beli, baby back ribs. Lutuin na natin po. Abot ko lang. Mamasita. Ketchup mga kabeli. Mustard.
So ito mga belly, 15 kilos. Rosemary. Ito lang may ganyan dito. Wow. Ay mga belly, mamarinate muna natin to yung at least mga 30 minutes bago natin pakuluan. So yun, yung chicken barbecue kagabi minarinate ko na po doon sa ating sa farm kagabi para nakaano na. Thank you. Yun, mabili, mag-iwan na ng Roast beef. Oh, roast beef. Para. Ang dami ko dito kasama pagkapasan. Try ka paano gawin pag-legyo. Punta na yung siraya mo. Hindi ko na. Bili lang mo nun. Kabeli. Order ko po. Ready. Yun o, laki. Balik itong picture na to. Yung mga belly, so yung mga belly, gagawa na muna tayo ng sauce ng roast beef. So yung roast beef natin, ginawa na natin kagabi. So mushroom. So yung mushroom, susutayin muna natin sa butter. Tapos, kukuhanin natin to, pagtatoppings natin, dahil sauce na tayo. Pwede nito. Ang mga belly, nagdadatingan na yung mga family ni Tita Tess. Ito na sa. Yan, shoutout nga pala ang Paz Lupa in America. Tara po. Yung mga belly, harina. So, tutunawin muna natin yung harina sa Butter. tututok ako ng... So mga belly, 15 kilos na pang roast beef to. Sige, doon, lagay mo. Beef powder. Fresh milk, nasal cream. Okay, cream of mushroom, dalawa. Ala, chips na pa eh. Chicken powder. Okay, so mga belly, tubig. Black pepper. Okay, beef cubes. So mga belly, hintayin lang natin kung maluto. Pag okay na to, paabot wireless pa yun. Wireless. Ay, tapang gogo. So palalaputin ko lang to, tapos yan ay tatoppings na natin sa ano, titikman natin. Okay mga belly, tikman muna natin.
Balik tayo ng chicken powder. Sige mga belly, palalaputin ko na lang to. Tapos yun na. Okay na. Roast beef mga kabeli. So yun, Lacanlale and Bartolo family. Yan, shout out po. Ito po, apiruin po. Ganda ng mga ano, mga belly. So ito mga belly, 10 kilos. Ay, ilang kilos to pe? Sabi ko 15 kilos ba? 10 kilos po. 10 kilos. So mga belly, pag tinanggal pa natin yung boto niya, natural mababawasan sa timbang. So nandito na si Tita Tess. Giling na, tapos parang ini-steam nyo na lang. Parang ano? Ilalapad din. Parang imbutido. Lalapad din, parang ganyan. Tapos talagyan ng palaman. Correct. Okay. Kasi nung unang panahon yan ang uso. Ito. Pero Tapos ngayon, ngayon, bilisan. binago na. So mga belly, sinasabi ni Tita, gigilingin yung manok, tapos ilalatag sa foil or clean wrap, tapos i-steam po or piprituin. Steam. Tapos Steam. bago pirituin, gagano'n yun. Para patitigasan para... Pati pag tumigas na, sa kanila i-breading. Ay, nagkungurti. Hello po. Ngayon pa lang. Ay, dumbo yan. So ito mga belly, si Tita Tess. Ayun. Teka, maranong ka. Apo dito. Bartolo, Lacanlale. Lacanlale, Bartolo nga mo. Yan, shoutout kay Tito Sunny, sorry. Yan, Tita. Kayo, karakal kasi. Opo. Yan, shoutout Lacanlale and Bartolo family. Yan. Grand Reunion, 2025. 2025. Oo. Thank you. Ano ba yan? Makakarating kami sa... Kaya mga kabeli, mag-fry rin tayo ng cordon bleu. So yun. Siguro correct ang tuotoy Hindi gano'n mainit yung ating kawali para hindi agad masunog yung ating breadcrumbs. At galo po na kahit ng malata. So mga belly, ito na yung chicken barbecue. So yun. So dito mga belly, ayan. Di pa luto to, ibabalik pa namin. Kumbaga, inaano muna namin, ina-cook. Tapos mamaya ipa-final namin. Kasi pag binigla mo sa baga ito mga belly, bloody, may dugo sa loob, sunog na yung labas. So kailangan nito, pag nagkaroon siya ng grill mark, mainit na yung manok, panguhin mo muna, tapos babalik mo na lang siya uli. Kumbaga, pagpapaingay mo siya ng mga, at least mga 10 minutes, tapos balik mo. Yun na yun. Tararang. Yan, shoutout Tito Sunny. Yan, Mr. po ni Tita Jess. Tito. Tita Tess. Tita Tess. Sorry. Oh, nasa isip ko kasi yung event namin sa La Union. Okay mga belly, thank you. So tuloy-tuloy tayo, nag-i-slice pa ng si CJ ng roast beef. So okay mga belly, so tangon na tayo. Bawang sibuyas. Pag tubig, kailangan ko maraming tubig ha. Di mabili pa, pupulayin ko muna to, tapos okay na. Yung mga kabeli, bisipot si Tito. Kaya kausap si Mami. Lalagyan na natin yung ating Chicken breast. chicken breast. Chicken liver. Chicken liver. Dito lang po natin ito. So
So mga kamili, baka po natin dito ipilalagay. Nakatag kami sa oras. Ayun o, shoutout si Tito. Hello. Ano niyo po sila dyan? Pinsan mo. Wala, dyan nakauwi si Kuya Sani eh. Busy. Mamabili na busy na kami. Yan na, napagkwento kay Tita Tess. Celery. Tubig. Mamabili, shrimp yun. Soli man kilong pansit. Ready? Ready? Okay, thank you. Seasoning mga beli. Sige, Boy Dones. Eh mga beli, pakukuluhan lang natin to tapos okay na. So ayan, nagdadatingan na po yung pamilya ni Tita Tess. Ready? Sige. Kuhaan mo kayo. Doon ka na na. Ito ko. Sama. So yung mga bele, ito patutuyuin natin. So, sotangon tuyo. Meron pala na. Meron po. Basit ka sa tangod. Okay mga bele, thank you. So, okay na yung lasa nito. So yung mga bele, patapos na kami. Pupunta na si Popo doon sa loob. Po. Yan yung kabeli. Okay, isa pa ha? Okay, ready? One more. O isang ano, smile, naka-smile no? Naka-smile. Yan. Okay, isang AA. AA! Okay, ready? Thank you. Magsalita ka. O sige, come ka rin, friends. Baka video ko. Ay, o sige, friends. Okay. At yung kami kiniking reunion na rin Cartolo, Nakalale family. Talagang masanting. Shout out ka rin. Shout out ka rin, King Prayer Group. Maring Liberty, Maring Liberty, Prodelisa, Annabelle, Felicitas, Godel, Brida, happy birthday. At si Felicitas. Ang pori Camille, Angelo. Shout out po. Si Sunny Paulas. Sani Pangulas yan. Shout out po. Hindi, Beyonce. Yan, kita mo? Shout out, shout out. Po, ang hindi pa nakakapag-register. Medyo late tayo ngayon kasi medyo Bebe, nung nugarin na lipat niya po kaning Lacanlale. So, father ko Pedrito Lacanlale Sonsa, dito pong parents na, di nga po, apong Cirila Lacanlale at Bartolome Sonsa. So, kamag-anak tangan po, ito nga po yung pibatan tamo rin Lacanlale. Excited po niya sabihan ng test na kumpirado kay Getty at kaya may programa na. Opo. Kaya salamat kayo. Kaya pa na ni Kano. sa lahat ng natin, mga reunion, basta imbitado kayo at malalaman nyo, sasabihan namin kayo. Tagalog po, marami po Tagalog. Opo, makakaintindi naman. Biyasa ka po Kapampangan. Oo, biyasa langan. Ninong biyasa. Ninong biyasa Kapampangan. Netong niya. Netong niya, mulong Wala. Oo. Naku, tama-tama. Kasama kayo sa, Ayan. dasal. Kahit ito. Ano? Sige. Mga dita pa, bayang mag-umpisa yung katamkan. Invite tayo po yung presensya na ng Diyos. Yan yung oras ito. Baliwala ko po yung oras ini yung kekatan Diyos yung bigi oto sa bla-sabla. Salamat po. Nanibat sa po yung lugod na ng Diyos na namin kinakilala tamo, may kakamag-anak tamo.
mag-cross tapang. Okay. Father, Son, Holy Spirit. Hallelujah. Okay, kuya. Nagpapasalamat kami, dakilang Diyos, sa kabutihan mo sa amin. Naririto po kami sa isang goal, Lord, na mag-ibigan ang lahat ng magkakamag-anak, Lord. Yes. Salamat po sa mga ninuno namin, Panginoon, ang Bartolo Lacanlale, ang Lacanlale Bartolo family, Lord. Naririto kami upang i-celebrate, Panginoon, ang araw na ito na ikaw ang naglagay, ang ikaw ang may akda ng reunion na ito, Lord. Opo, Lord. Salamat po na tinuruan mo kaming mahalin ang bawat isa, Panginoon. Iba-ibang lugar kami pinanggalingan, pero iisa ang aming layunin para magkakilala at i-celebrate ang aming mga mahal sa buhay, Panginoon, na wala na, Lord. Dalayan ko po na patuloy ka po magpala sa amin, lalo na po kay Ate Sid, bilang natitirang Sa mga ugat ng aming puno na ito, Panginoon. Salamat po sa family tree na ito, Lord, na ikaw ang patuloy nagpapala dito, Panginoon. Sa mga young ones, Lord, salamat. Naniniwala kami, hindi mo sila pinabayaan kahit kailan, Lord. Marami kami nakilala, may mga doktor, may mga ibang mga bigagandang profession dahil ikaw ang may gawa nito, Lord. Salamat po. Ang dalay ko, patuloy ka po magpala sa aming gawain nito, Lord. Ang fellowship nito na magpala ka po. Ito pa aming dalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Salamat, Pastor Red. Iapong Endo, Iapong Ensyo, Kong Junicio, ang poreng aliwang kamag-anak tamang Bartolo. So lalo pa rin Bartolo ngayon. Yan po, sana yung tutuking number, tamo, kiske pa mo niya itong malago. Ang Jose Campo and Aguida Bartolo Lacanlale Reunion. Kami po ay may 10 anak mula kay Filomena, asawa si Protasio Sunga, Elpidio Lacanlale, pangalawang asawa si Catalina, Hermenegildo Lacanlale, asawa si Olderica. Go mga ready? Cordon po. Ano mahal? Kami pa ba na ba? Baby back ribs. Favorite ko po. Sa kusina. Favorite ko, di ba? Kinakain mo yun sa kusina. Favorite mo to? Oo, favorite yan. Kaya favorite mo. Oh, isang hey, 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 hey! She invited me here today. Our theme is rainbow. When we think of rainbow, we think of other things po. Pero in the Bible, in the book of Genesis po, it reminds us of hope and a promise. So meron pong hope and promise yung family to. Amen? Tingnan niyo po yung katabi niya sa malago kayo, malago ka, magsanting ka. Look at each other. Amen? You guys are beautiful and I believe that
that the promise of God over the Lacanale and Bartolo family will continue to stand. And as long as we put God first. Amen? So itong mga colors na to, ako naka-pink today, kayo naka-red, blue, purple. Nakita ko may... Ayun, si Kuya Tom. Asan sila? Ready? Sabay. Ito. 1, 2, 3. Panalangin tamo, pagpalitan niya ang Panginoon ng anniversary. Paske po, panalangin tamo. Dakilang Diyos, nagpapasalamat po kami sa kabutihan niyo sa mga buhay namin, Panginoon. Gaya ngayon, nagsalo-salo po kami. Nagsalo-salo po ang Lacanlole family, Lord. Sa isang oras kahit dalahin ko, Panginoon, pagpahin po ang pagkain. Nandito, Panginoon, upang ito'y maging kalakasan namin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Thank you, Father, Son, Amen. Kuya Tom. Si Ate Lenny. Ate Lenny, ate sinabot. Ako manala. Ate Yapon. Ate Luz. Lisa. So yung mga kabili, sarap ng pansit. So, tahon. Papansit. Diyan tayo mo. Diyan tayo po. Pansit po. Oh, sige. Okay lang. Balik na lang po kayo. Just go. Salitin ni. Ay, salitin ni. May order. Po, sama sa salin ka. Sabili po. Ang part. O, isang waki naman, waki. Waki na daw. Yehey! Mga kabili, nakapilat sila naman. Sot tahun. Sot tahun apa ini? Pansit sot tahun.
mga beli, nakakalati na yung kumakain. Gagal ako. Bago makarating dito si Ate Banji, tapos dati lang ito, oo nga. Hindi, makakahabot na. Hindi, habi yan. Thank you. Si Lalita wala pa? Okay na? O sige. Huwag kayo na kutsara sa akin. Okay, hindi ka ba? Kaya si Tita Lita, asawa ni Tita Bertie. Malaksan po natin ngayon. Muli na maglamat. Galing sa Marikina. At paano para sila po natin. Wala pang pagkakit si Bertie. Oo, sasakay sa buwan. Paano hindi pa nagpapano sa mga lolo-lola? Paano kayo mamaya? Ready? Okay, ready? 1, 2, 3. Oh, hi kayo sa drone! O, isa pang hi dito! Hello! Ready? 1, 2, 3. Ano, 1,000 centavos. Ay, may salamat po. Ano ito lang si Tita? Nabubusok na ako. Ay, kumain ka. Kumain ka na. Tayo mga beli, last batch na to. Daming pa natin pagkain. So yung mga backup kasi nandun sa may isang function hall. Thank you rin.
178. 178 ya po talwi. 734178. Nino po ating ticket na number 734178. Munta kayo po kayo ni Garo. Yun. Bumili lang kayo ng 300 grams na kape. Ulitin ko po datang number na ali po mensahe. Yan, may ebidensya na. Saan yung premyo mo? Hindi, bago ko lang. Yes, yan o. Wala niyo pa rin. 734194. Ticket 734194. Susunod na number 734297. 734297. Oh, isang sakong bigas. Sako munang mauna, saka na yung bigas. Susunod na number 734267. 267. 267. 264. Ah, 264 daw, 264, hindi 267. 264, sorry. 734279. 279, yan. Puro 74.
Ulit, back to one. Okay, back to one ulit ha. 5, 4, 3, 2, 1, game. 3, 4. Okay, out. Ibig sabihin dito, 1, 2, 3, 4, 5, 6 no? Ang hindi bumilang ng pan, kunyari hanggang 5 lang kayo yan. Yung pan 6 out na. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, out. Dalawang 1. O yan, 1, 2, 3 na lang yan. 1, 2, 3, paunahan ha. 1, 2, 3, go! 3, out ko yun. Okay, next. O yan, paunahan na yan. 1 to 2 lang yan. 1 to 2. 5, 4, 3, 2, 1. Ano? Lahat ano? Paano yan? Lahat 1. O, isa pa. 5, 4, 3, 2, 1, game! Okay, panalo si Kuya. Ulit. Kaya mga Benny, shoutout lang po namin si Tito Sunny and yung mga Ready yung ticket number na. So yung ticket number 734. Lovely and Apple. 1, 7, 6, Thank you. 734, 176. Lovely and Apple. Thank you. 734. Okay mga Benny, so magpapaalam na tayo kay Tita Tess. And shoutout Kuya Sunny. Thank you. Kay James, kay Apong Asyong. Yan. Number 2. Number 2. Paalam na kami Tita. 734-220. Sino yan? 734-220. 10. 9. Thank you. Okay, meron. Tita Neng. Ate Freddy ko na. Kabeli staff, maraming salamat po. Panoorin nyo yung video ni Kabeli. Lakanlale, Bartolo Banangan. Okay, next. Pakiawak yung friend. Kabeli. Ay, hindi ko alam. Luni, ano ba? Baka bukas ko uploaded. Okay, next. Kabeli. 734. Mapanoorin natin, Lakanlale, Bartolo, reunion. Sa YouTube. Guys, kapag napanood nyo yung video, pakishare na rin, pakilike and share. Kung kaya mag-subscribe, pakisubscribe na din. Yan. Like, share, and subscribe. Okay, Please. maraming salamat po. Salamat po. Thank you. So, yun. Ano yung kanta? Ano yung kumakanta? Lagi yan. So mga Beli, nasa farm na kami yan. Shoutout kay Tita Tess and Kuya Sunny. Maraming salamat po. Lakanlale family and Bartolo family. Yan, shoutout po. So yun, Bartolome, sila ba pangambit mo yun? Gusto nyo sumaya? Thank you tayo kay Tita Tess. And Tito Sunny. Yun o, masaya na naman si Anton. No? Siya mauna. Ay, ikaw na. Thank you po. Talaga nagpipresenta na si Popo kayo. Si Jay, ikaw na ka na. Thank you po. Ate na lang kayo. Kimpe ate kayo ni kayo Didang. Thank you po. Thank you po. Bait ko lang ng isa. Hindi. Alam na ito, mabait to. Nabigyan ka na? Magpapalaya po. Nabigyan na. Hindi. Naiwan. Susunod na lang mo. Tita Tess na doon sa bag ko. So, mamaya na lang Ton. Kuhanin mo sa akin Ton. Thank you po. 50 na lang muna. Walang pala po. Hindi na yun, nandun lang. Oo, thank you. Kulang pala yung dala ko. So yun Tita Tess, maraming salamat po yung kay Anton. Nakalimutan ko lang doon sa bag. Kulang pala yung dala kong pera. So yun, ingat na lahat. God bless all. Maraming salamat. Thank you.